consultation mahal ba doc? Mostly question mahal ba yung dermatologist, natatakot sila pumunta sa dermatologist, baka mahal, baka may mga ibigay sa kanilang gamot or mga paggamit sa kanila na sobrang mahal. So doon mga sabi mo doon. Doc, ito naman sabi niya, paano daw wala ang mga butlig-butlig sa mukha? Butlig-butlig sa mukha? So nakakabiling klase ng butlig-butlig sa mukha. What's up, vanity friends? Welcome back to my channel in today's video. Kasama ko nga pala si Doktora Eunice. Hello, nice to meet everyone. Ayan, mga vanity friends. So si Doktora Eunice is dermatologist and siya ang health... Doktora Eunice. Okay lang. Ako si Doktora Eunice Ozeteo. I am an advanced facial rejuvenation specialist and I am the resident doctor here in DT Empire, Frisco branch. Nag-post ako sa Vanity Friends kung may mga questions kayo mga best para at least masagot namin as much questions as we can. So sabi naman ni Reginald Moldes, itong maganda yung question niya, nakaka-scars po bang ang mukha kapag nagpapa-pray? Ah, okay. Oo nga, magandang question. Okay. Pag hindi marunong yung pag-pitrick, pag kunwari, ikaw mismo yung nagkutkot sa skin mo. Oh, no, no. Talagang magkakaroon yun ng mark, okay? Kasi, so, for example, ito. Hindi kunwari, pag-prinit, diba? Pag-prinit dito, dapat maayos yung pag-extract para hindi siya magka-scar. However, pag kunwari, without using the proper tools, fingers mo lang, ganyan, tapos sariling sikap ka, pag-prinit yan, ano nangyayari, pag pinilis mo yan, yung pus dito, o yung clog dito, nagbo-burst siya inside. It doesn't go outside. Kaya, yun ang magsascar, o yun yung maaari pang may effect. Ganun pala. So, if you would want to have pricking done on you, make sure na yung gumagawa sa'yo is using the proper tools or someone who is knowledgeable and trained on how to prick. Ayun pala yun. So, alam niyo mga best, huwag kalaki mag-prick sa sarili ninyo. So yun, kasi mostly doc, natatakot yung iwang magpa-prick kahit sa mga clinic kasi baka daw magka-scar. So dapat pala may tamang way pala na pag-extract nun para hindi ka magkaroon ng acne scar. So kaya karamihan nung nakikita ko mga doc, yung mga karamihan talaga pag marami silang acne scar na malalanin. Sabi ko, ano nangyari? Nagpipilis kasi ako ng tigyama. Mostly yun sinasabi nila, diba? And even in, for example, in our clinic, we don't extract all the pimples. Kasi some pimples, yung mga ready na to be extracted, hindi siya magsascar. Pero pag kunwari, meron dyan pimple na hindi pa siya ready to be extracted, kapag pinilit mo yan, kahit you're using the right tools, ganyan, maaari pa rin magsascar. Okay. So, ganun pala. Iba siguro doon, kahit hindi pa kami hinugba, kumbaga. Pinipilis na nila. Lalo pag nagigigil sila, pinipilis po nila agad. Or, kunyari, nakita nila may papatubong pimples, inoob na lang nila ng tirisen, di ba doon? Nag-scar pala talaga siya. So, huwag niyo gagawin yung mga besa at sabihing no-no. Ako, for me, yan, number one advice ko talaga, huwag magsalili ng pricking pag may nagkatanong sa akin, parang may wasi acne scars. Huwag niyo talaga pipirisen. Hayaan niyo pumunta kayo sa dermatologist or sa mga skin clinic para sila yung mag-extract ng mga pus. Okay, ito na. So, dira-diretso tayo mga besa. So, sabi ni Raven, naaalis po ba yung scar ng remove mole through laser? Ibig ba niya? Sa tingin ko, ang ibig niyang sabihin, nagpatanggal siya ng mole dati, tapos nagkaroon ng scar. Scar, po. Through laser, yung naaalis po na. Well, it would depend paano ba tinanggal yung scar mo una. Kung surgically siya tinanggal, malalim yun. Pwede siya matanggal through laser, pero maraming sessions kasi malalim. So, depende din yun sa lalim ng scar na naiwan. Meron din naman mga iba na laser removal ang ginawa sa pagtanggal ng mole. Medyo mas madali din siyang matanggal. Pero yes, ang sagot doon, maaari siyang matanggal. But again, the doctor would need to see how the scar is before I can tell you kung ano yung tamang treatment plan for that. Ayan. Tapos doc, ito naman sabi niya, paano daw mawala ang mga butlig-butlig sa mukha? Butlig-butlig sa mukha. So, marami yung klase ng butlig-butlig. I think commonly, ang tanong niya siguro, whiteheads, blackheads? Apo, siguro. Maaari, no? Ang whiteheads, blackheads, actually, ang whiteheads and blackheads yan ang origin ng pimple. Ang difference lang yan, si pimple ay whiteheads and blackheads na nag-inflame o nagkaroon na inflammatory process involved. Kailangan mong gumamit din ng mga anti-acne products. Like what I said, yung benzoyl peroxide, just a mild, or yung mga mild exfoliations, ganyan. Ayan. Can help them. Eto may question naman si Arlene Di Azuelo. Treatment for dyshidrotic eczema. Tapos ko nakakabulo yung mga tart na to.
ano po doon yung treatment doon? Okay, pag sinabi mo kasi dishidrotic eczema, ito yung parang may mga sago-sago sa fingers. Ay, parang ano? Parang kulugo? Para siya mga bubbles. Ah, okay. Maliliit na bubbles. Makating-makating na masakit. Maaari din siyang pumutok kasi. So, wala pang totoong gamot dyan. Okay. There's no cure, but we can control it. Okay. So, paano siya i-control? Kailangan mong iwasan yung mga nagtitreatment. Usually, ang mga nagkakaroon ng ganyan would be yung mga babies or yung mga talagang may eczema sa history, sa family history nila. So, yung mga may asthma, ganyan. So, kailangan mo iwasan kung ano yung nagtitrigger. So, madalas, ang nakakikita ko sa clinic namin would be yung mga nag-wash, mga dishwashing detergent or mga detergents, ganyan. So, mga sonrox, mga... Oo, mga ganyan. So, mag-gloves ka para may iwasan. Kung nagkaroon naman na, kailangan mong maglagay ng mga anti-inflammatory or anti-pruritic, anti-kate na creams. Yun. So, yun yung mga gamot mo. Ayan ha. And then, ito naman sabi ni Ivan Patrick, Mayor MJ, pa-check up ko facial scars ko. Can you recommend a clinic, a specialist, and treatment? Yung cheapest possible at subok na. Huwag lang si Kal... Ay, natin ko sa akin yung brand, okay? So, ayan. Siyempre, Ivan, dito ko i-recommend sa The Beauty Empire. So, bang galing ni Dr. Eunice. And, ang consultation, mahal ba, Doc? Mostly question, mahal ba pa dermatologist? Natatakot sila pumunta sa dermatologist. Baka mahal. Baka may mga ibigay sa kanilang gamot or mga paggamit sa kanila na sobrang mahal. So, doon mga sa akin mo doon? Hindi mahal dito sa Beauty Empire. Oh. Ang aming hashtag nga ay Beauty Excellence Within Reach. Oh, diba? So, usually naman dito, if it's, for example, if you would have a treatment with us, there is no more consultation fee. Like, for example, if you're gonna have a facial, ganyan, a fractional CO2, wala na yun. But for example, if it's really pathologic, mga ganyan, yung mga medyo mahirap na, ganyan, yun lang yung nagkakaroon ng consultation fee. Ayan, so libre naman pala mga kape. So punta lang kayo sa The Beauty Empire. Kung gusto nyo magpa-consult, magpa-facial. Usually naman si Doc yung mag-recommend sa inyo kung anong treatment yung bagay talaga sa inyo. Kung facial lang ba, kung madadaan pa ba yan sa ganito or CO2. Libre naman yung consultation kay Doc. Tulad ganyan, ang dami ko tinatanong kay Doc. Hanggang ngayon, di ba? O yan, nagkumukonsult tayo kay Doc. Libre lang mga kape. Okay, pag pumunta kayo sa The Beauty Empire. So punta kayo sa Frisco branch. Hanapin nyo lang si Doc Eunice. Sobrang bait niya. At alam niyo yung mga facial dito sa The Beauty Empire, totoo naman si Doc, sobrang affordable, hindi siya sobrang mahal, pero yung machine na ginagamit nila, yung mga tools, is talagang high quality mga best, pero affordable lang. Yun lang naman, maraming na sa inyo nakapunta sa The Beauty Empire doon sa Timog branch, o alam niyo na yan mga best, diba? Comment kayo sa baba para makonvince din natin ibang pumunta. So ayan, last question na lang Doc, ito sabi ni Mona Verdida, what does it mean pag may stretch marks sa tuhod ang bata, age 11? Sabi niya, sa tuhod? Pwede. Yun nga din yung ano. Pag sa tuhod, ang stretch marks, parang siguro ang ibig yan sabihin, sa likod. Sa likod siguro. Yung alak-alak ang bata mo dito. Oo. Ayun siguro. Commonly, pag nagkakaroon ka ng stretch marks, alam na bata niya. Sa bata, di ba, 11 years old, growth spurt age kasi yan. So, maaaring lumalaki lang talaga yung, kumbaga, growth spurt. So, lumalaki siya, tumatanggad siya, pati yung mga bones niya, yung katawan niya mismo nag-grow. So yung skin, it's just having a difficulty to adjust to it. Kaya nagkakaroon ng stretch marks niya. Or in another reason would be, for example, bigla siyang tumaba or bigla siyang tumayat. Yun yung alak-alakan sa may likod ng tuhod, yun ang madali kasing ma-stretch. Kaya nagkakaroon. Lalo pag baby po, di ba, bigla na nagugulo tayo, bigla na tumataba yung baby, or bigla na lang kumapayat, ganyan. So talagang prone silang magkaroon ng ano. But, yun yung sabi ko, common, di ba? But there are also some rare, pathologic reasons why we would have that. Mga symptoms din ng mga ibang klaseng sakit. So, if it's really that bothersome, kung kunwari yung bata ay sakitin, o kaya mabilis ma-fracture, mga ganyan, mas maganda magpatingin siya sa pediatrician para matalagang ma-diagnose ng maligay. Baka naman kasi hindi lang yun common yung sa buhay. Tama, correct.
So ayan, Diyos ko, napakadami nating questions kay Doc. And thank you so much, Doc Eunice, sa pag-accommodate sa mga questions namin. Sobrang galing, very knowledgeable, and mga best, sobrang bait, sobrang accommodating niya. So punta na kayo sa The Beauty Empire, hanapin niyo lang si Doc. Ting, anong araw po kayo back ng Beauty, then ano, what time po? Okay, I'm here every Thursdays and Fridays, 12 p.m. ay 12 noon onwards. Yeah. Okay, and I'm also available naman any day, Saturday, Monday or Tuesday, but that is only by appointment or on call. Ayan, thank you so much, Doc Eunice, and thank you so much, my vanity friends. Sana marami kayo natutunan dito sa ating session for today with Doc Eunice. Maraming salamat sa mga nagpadala ng questions. Punta na kayo sa The Beauty Empire, mga best, and I'll see you here, okay? God bless us always, and you guys are really, really awesome. Bye!